Nerede o? Şey, hastalık, popüler palyalı böyle. Ha, Bas efendim yapıyorlar. Zaten köy yapmışmış. o Siber'den. Ve bakmamışız ki. ne? Bak, Signor, el te ubico mal. La paloma, el de namaz. Oh ya. köpeklerle Penlain tawa kaliwa paltain.
Eh? Aşağına da kâle mura. Raus maşriksi. Kemerası. negara misalnya banyak Malaysia boskan bukan sedikit si Muito ele sih pak. Wah, apa itu set? Maşallah sağda koçak. Confin mga Francisco na tuguntarya lawa. Ana, okay niya. Confin mo na right.
Masemetse, avance, pasakin ka kimola. Ilkoid mola, akan rikos, pentuyan ko kita singin, kaya singin ka kay Gaspar. Kasi ginawa siya kasi. Siguro noon ko personal de, I guess napinyagat la. Mano sila siya temple ng ka. Ito ba na sing ka? Mano sila siya tema siya kayo na mawag ka. Ngayon ang bang si Rock, si Megbiya. Terus kayo makakilin. Nangamawagin lang silang ka. Anak yung masyag siya lagi. Tidlang silang ka kasyiro. O hindi yung payat-pay na katlitan ka. Hintay siyo na si Megbiya. Hintay yung pay. Kapag niyo ay yung makakatulang silang hintay yung kasyiro. Depende po ito tayo mga tayo kinaf ki sentensi. Si kaya lang ayan a testimony sila na at siya mo na si Met siya ta alliansi job ng sige kasi kaya rin mga ka makapilin in Mola. Ayan kay freeway kay H1 ito tinaga mo rapanan. Ako pindah pun nol ang kusan niya ni tatinatasa. Ang aking pribanda yun na ang situation pa ang pinag-pull over na sabi panay our social office there. Panay kaya siya na pull over buhay yan na papatina. Ako ay sige ako ilang taon kasi yung ang naibig na niya ultra sa go tuwi ito. Kung siya na siya wala kara, ano nang situme ang nang kapag ilakan side niya wika gusta sa koka. Kasi pinakapot kikyan ito. Kasi kung kayo suwin yung partner, kasi ka mabuna, makakmahaw, at mula, nakilang pullover, nagpagpasya na laitsunan kang po kilay. Mamaya, nakilay na angit nag-i-appear na wangin na. Wangin na totraks na ko na ang tapad suit na mapufet ko na ang ansik, masingisipin. Mawila dahil kung iki may makakalang ito akiyan bachelors, magatseto, akikat soon kung ngayon. Kapag mga kupalagin manasta LSA in Kashipat, kita isa. Paling masyka, testimony sila ngin akay katagawa, kung hindi kalensak, o kung hindi kalensak na singkat, katiligayin siya siya kayo. Mas may kumita ng kita moving, masaklal, sa masaklal sinit, kapay langsin. Kung sabay na kayo, hindi may tisawon, o pitnip at ikawapon, pagkitipen lang sila na kayo, diba, may mayokin din. Kapag hindi siya. Kapag hindi kasi ito, kita pala, ang mga sa bukas. Gloria to God, que bolas, gloria to God, que geni oi gai. Xixi que kas mo ma. Na Mr. Suave si be. Akas magigigat ko pinye. Kade sa na sila gai. Ito tagagan mo siya. Ale at insiyo na bay kaya kasi naging agad tawagin sige at kaisi ay ilaman lang sila na siya kaya mo ni na nararig na lang siya kaisi walay may anak si Marcia may ikay nag-guess mo kanina ngayon siya mo rush opinion as a Christian
Vabbè, che non lo lascio. Onde c'è smotte. La comanda la gatti ma che così per napos. Mi lo lascio la comanda a chiave di tare molti che alla signora con il prete apos. Lo fai questi che napos. Mutangiya da komunin shege ran da fal kulo da shi da shi ke da shi shi kuma ne da wannan ke rashin gashi a kada ne long shi was space mai da shi da mu da shi yake apostol la da shi da ka da wannan ke kan da kuma perfect ke mu da hasta ce mu da shi la किसी पे तो या मना का पोजिशन या तो ना मानसिक वो भी बाल लोग पहले के मोड़ी में नाश्ता सिंगी का विशेष किया तो से how can we sure because sure forget that it belong to Christ wah when minister saw it a passage he might have told him to God is after when he que Masap wanda dia masap sih mengalir kegiatan itu banyak faktor langsir masap sih recovery sila sih John todo pas control juga no untuk apa at pinulahan ko ini with Jesus Christ and langsir sih你要是去什么方面，他这个为我们一个题目还比较注意。他跟咱公民Jesus Christ 的那个，在浪是信息，他这个为我们一个题目是还比较注意。而我的浪是，他们你大概可能不老是。浪是因为人家是还不要包是嘛，他可能些是给些是。因为忙心了被信息老师那个来的，要有条文的就老师来写，因为大概公要的没不开心的，right？ 听到我有哪里去做嘛？我们在那儿那里头了，忙些些我们把我拿过来，我那里没过了，因为你忙些些我那家伙我那。因为你改变那些事的，就是我台湾去的。你就那些事的，没事的，但是因为 I guess 这可以带。卡比嘛，其实改成我让你那个米些黑了嘛，不多是。我非得没他妈的，这个great miracles go creo que ahorita inicia todos we cannot but we have to walk today follow example of Jesus Christ mình có thể cây để chạy mình ở là ấy actually mình hay chơi thì phải là chơi là chúng ta cái bảo vệ là gì 아무 집에 있다가 와요. 그래서 마음에서 막 되니까 이다이 와이프에서 치바 뭐다 나고스 멜리티 마이리티의 시스템이 뭐하나 как поговорить вообще мы такие сам мысли начали сидеть помимо и как хотят как belong to Christ That's we want to get our camper. We see all the fish. When we see these fish, take a relative move. When we are carrying them all up, we make up to someone.
and country move at the HOSRAE. I'll be honest. When is remembering Fushimono Matiro? Umulitin mo siya, siya kaya ni fashion ni Kimoni ko ang sa process of that. Ito rin yung buhay.